Hello mga Bebe Squad! Samahan niyo ulit ako sa isang araw ng kainan sa HARDEE'S Hamdan. Kaya naman, let's go! Hello mga Bebe Squad! Guess what? We are here at HARDEE'S! Yay! Isang araw na naman ang kainan at lamunan ang gagawin natin dito sa HARDEE'S, yung kanilang burger na double patty, and we're going to check it out. At syempre, the food will not be complete pag walang soft drinks. Yes! And of course, kailangan natin ng cover. You like ketchup, sir, please? Yes. Anything else, sir? That's it. Thank you. Ketchup pa more mga Bebe Squad. So tayo ay nagda-rate ngayon because napakaingay dito sa lugar na pinipwestuhan ko and merong music and ayoko makapiright, mahirap na, diba mga Bebe Squad? And of course, I have this salt kasi medyo mahilig ako sa maalat. Kaya yan, tak. So, eto na mga Bebe Squad, ready na ako. Bon appetit! Yes, unahin ko ng lantakan yung French fries bago ang lahat. Ang sarap niya, promise mga bebe. You've got to try this thing. Yes mga bebe, nakikita niya nag-i-enjoy na ako, talagang binitbit ko na yung lalagyan kasi ang sarap talaga niya. May ibang luto ang HARDEE'S when it comes to French fries. In fairness, pak na pak sa sarap. Mwah! Naubos ko rin yung French fries. Now, it's time for us with our finale, the double patty burger. Check this out. Yes, baby. Check this out. Kasya ba sa bibig ko to? Let's try. Yummy. Actually, hindi siya kasya sa bibig ko kaya paunti-unti lang yung kagat ko. Mainhin akong kumain mga bebe. Charot. Pero one thing for sure, I guarantee you mga Bebe Squad, ito
Itong burger ng Hardee's ay perfect for me kasi ang juicy ng burger patty nila, tapos double pa to, tapos may cheese, quick melt cheese, tapos pinalagdagan ko pa ng jalapeno add-ons ba mga bebe, kaya pak na pak sa akin to. Kahit ulit-ulitin ko ng kain hindi ako magsasawa. Pak! At syempre, kailangan natin ng panabla. Dapat may soft drinks. Inom muna tayo ng kahit konti para mas ganahan pa tayo. Mga bebe squad, kalahati na. We're in the half of the burger, kaya busog na ako, pero I'm going to finish this. Just for you mga bebe squad. At syempre, habang ini-enjoy ko yung pambihirang burger ng Hardee's, I would like to greet my legit family. Si Yugen, si Noiteb's Vlogs, Mami Ann on the go, Wilson's on the go, Georgie Galon, Bernard Simon, ang Panda Jack Slots, Avenue Hong Kong, Shell Cuevas, Annalise Sikal, Larin Pham, Shufa Jen, Igorota Vlogger, William, Pau Pau, and Aling Simang. Okay, that's it. And of course, shout out din kay Roma Jane, Desiree Adjo Quit, ayan, Rebex QB, kay Mel V, Jai TV, Rizzy Boers, Tim and Vera Vlog, Daniela Lopez, kay Ate Monette Aberion from Canada, kay Allen Dale Dela, ang pambansang Kolokoy, shout out to you, and Vin Arceo, Eden's Vlog, Pretty Rick E, and The Sai Buddies, at meron pa si Ishang Luca and Ann Booz. Ay nako mga bebe, busog na ako, pero as you can see, 1/4 na lang to, siguro mga 2, 3 hanggang 4 bites na lang. So, first bite. Let's finish this mga bebe. Bye-bye. Thank you. Bye. Thank you. Going out. So we're out. Dito na sa Hardee's. Katabi lang ng, ayan, ng KFC. So, uwi na tayo. A few moments later. Yes mga bebe squad, hay nako, nakakabusog, sobrang busog talaga kasi ang laki ng burger, ang laki ng patty, 2 pa, not just 1, it's 2, at
Aside from that, pinadagdagan ko pa siya ng jalapeno kasi I like spicy burger. Mahilig ako sa maanghang. So, ayun. Ang sarap-sarap. Tapos, ang fresh ng burger. Tapos, yung beef, talagang 100% pure beef. Kaya, good job yun. Hardee's, thank you so much. Hardee's Hamdan, Abu Dhabi. Thank you so much. Once again, thank you so much for watching, mga Bebe Squad. If you like the video, hit that thumbs up. Comment, share, and subscribe, mga Bebe Squad. Subscribe! So, mga Bebe Squad, I would like to remind you again that life is better